are grade 12 students from Immaculate Heart of Mary College. We were told to discuss inflation in the Philippines. Before we define what is inflation, the reasons behind and effects of it, we asked 6 random people around the streets to tell us what they think about inflation, the reason, and effects of it. Pagtaas ng bilhin. Simple lang. Iba, farm to market. Yung angkat. Yung middleman, ganyan lang yun eh. Kaya pagdating sa, tapos ibibiyahe pa yun. Yung mga siyempre, gasolina, toll gate, compute na lahat yun. Ito lang ang buhay kung tutuusin eh. Lahat naman ng tao na naranasan yun eh, pagtaas. Paikot-ikot lang. Wala pa nung araw. Natural eh, magsipag ka siguro. Kung pinanganak mong mahirap, huwag mong dahilan yung mahirap ka. Magsipag ka, kung may pag-aaral, pag-aaral. Taas ang presyo ng bilihin sa ngayon, sa tingin ko ay yung mga sunod-sunod na pagdating or sunod-sunod na bagyo, kasi yung mga taniman ng mga gulay or prutas or kahit na anong produkto, syempre nasisira or nadadamage. Kaya wala silang choice kundi taasan yung mga presyo ng kanilang mga produkto para naman medyo kaibsan ang kanilang pagkaluto. Maganda po kasi minsan yung mga iba binabudget lang na yung mga bibili nila, tapos minsan sumusabay na sa budget. Siya sa kaganapan lahat dito sa Pilipinas. So ang reason kasi kung bakit nagkakaroon ng inflation between peso at saka dollar is yung ekonomiya ng bansa. So kapag once na bumaba yung ekonomiya ng bansa, nalilesen yung pagkuha natin ng mga foreign investors na mag-i-invest dito sa Pilipinas. So kapag maraming nag-i-invest sa Pilipinas, mas dami yung ating trabaho. So kapag bumaba yun, kaya nagkakaroon ng inflation between peso at saka dollar kasi gawa ng dahil sa kaganapan ng kagunuhan. Ilan yun sa mga bagyo dito sa atin na nasasalanta yung mga pananim sa mga probinsya. Kaya mataas din ang mga Yung mga epekto naman po nito, yung pagtaas ng bilihin. Yung epekto ng pagtaas ng bilihin, nakakaawa lang kasi hindi, parang halimbawa katulad sa atin ng mga middle class families, hindi naman natin masyado nararanasan. O kung nararanasan man natin, kaya nating mabuhay kahit nararanasan natin yun. Kasi pwede naman tayong mag-adjust sa budget, whatsoever. Pero yung mga may hirap, sila yung pinaka-sensitive dun sa price changes dahil sobrang liit na nga nung kinikita nila. Sinusubukan nilang pagkasyahin yun para mabuhay. Ang nangyayari, parang nabasa ko sa research na dahil sa inflation, parang yung mga household na 7,000 lang a month yung na-earn, parang 900 pesos na yung nawala sa kanila dahil sa inflation. Sila yung pinaka naapektuhan, hindi na nila nabibili lahat ng pangangailangan nila. Tapos sobrang pagtitipid, nasa sacrifice na yung ibang needs nila na hindi lahat ng needs nila na fulfill. Kasi po yung sa panahon. Kasi minsan yung mga pagkain na kailangan ng araw Tapos kapag tag-ulan, tapos yung pagkain na kailangan ng araw, hindi na mabuhay. Epekto nito sa atin, dagdag pasagit sa atin kasi syempre sino naman ang may gustong mas mataas yung presyo ng gulay or prutas or kahit na anong klase ng produkto. So yun lang, parang magiging pahirap sa atin, pero alam naman natin na kapag nagtulungan tayo, pwede natin itong malanasan. Sige pa. Epekto yun nga. Siguro ang epekto na sa mahirap sa buhay, mabigat. Yun ang epekto. Pero di naman dahilan yung mahirap ka na wala pa epekto. Yun nga, sabi ko, magsipag ka lang.
Kung anong trabaho mo, magsikap ka. Isa sa mga reason kung bakit ang taas na nung bilihin ngayon is dahil yung sa trilyo nga. Parang tinaasan nila yung mga taxes. Tama ba? Mga taxes nung mga bilihin. Eh di in turn, kailangan mabawi nung mga producers yung cost nila. Kaya tumataas yung bilihin. Tapos yung isa pa yung inflation, pares lang yung bumabagsak na yung ekonomiya ng Pilipinas kasi hindi nako-compensate yung utang, tapos yung mga pagbabago na ginagawa, tapos hindi naman nila ginagawa ng paraan para ma-earn yung mga ginagastos. Tapos yung sa build ba yun, sobrang daming ginastos, tapos hindi naman alam kung saan kinuha. And then yung sa hindi na pagtuunan ng pansin ng government yung agriculture ng Philippines. Yun yung parang basic needs natin, yung palay, yung bigas, yung mga gulay, whatsoever. Tapos ngayon, dahil sobrang daming bagyo na dumaan, walang harvest. Kaya ang nangyayari, tumataas yung bilihin dahil sobrang taas ng demand, tapos konti lang yung supply ng mga farmers. Epekto niyan, maghihirap talaga ang mamamayan. Siyempre, pag mataas ang bilihin, kaunti lang naman ang sahod, mahihirapan talaga mag-budget ang mga nanay sa tatay, pamilya. Ito ang mga pagkakabuod ng mga sagot ng kanilang interview sa mga tanong na aming binigay. Nagiging mataas ang bilihin ayon sa mga sumusunod. Panahon na sumisira sa agrikultura ng Pilipinas, ang pagbaba ng ekonomiya, ang pagwalang bahala ng agrikultura ng Pilipinas, pagpataw ng mga taxes at high demand, low supply. Ang epekto naman ay nakikita nila ay ang paghihirap sa pag-budget ng mga pamilya, lalo na sa mga may hirap. Inflation is defined as a rise in the general price level. In other words, prices of many goods and services, such as housing, apparel, food, transportation, and fuel, must be increasing in order for the inflation to occur in the overall economy. If prices of just a few types of goods or services are rising, it isn't necessarily inflation. According to economicself.org, these are the main causes of inflation: demand pull inflation, cost push inflation, wage push inflation, devaluation, and expectations of inflation. Demand pull inflation results from strong consumer demand. Cost push inflation develops because the higher cost of production factors decreases in aggregate supply in the economy. Devaluation is a deliberate downward adjustment of the value of country's currency relative to another currency, group of currencies, or standard. Rising wages. Higher wages increase firms' costs and increase consumers' disposable income to spend more. Expectations of inflation causes workers to demand wage increases and firms to push up prices. According to Rappler's article, Why is Philippine Inflation Now the Highest in ASEAN? These are the following reasons for why inflation happens in our country. World oil prices. Inflation is always going to be a mix of international and domestic factors. One obvious suspect is the continuing rise of oil prices worldwide. Weak peso. Another factor that contributes to runaway inflation is the weakening peso. Because we pay imports in foreign currencies, a weaker peso necessarily makes import costlier. As such, oil becomes costlier too, as well as all the other goods and services in the economy that rely on it. Inflation expectations matter because they change how people behave. Rice crisis. Finally, domestic inflation has also been boosted by tighter supply of many agricultural products, notably rice. What to do? At least for rice, government can mop up its errors by importing more rice, fast-tracking the distribution of imported rice, and passing the rice tariffication.